you're gone. I still smile though I can't hardly see the light. Does it always have to be this way? Hi Aldab Nation, si Jomar Amistoso po ito. Nagpapasalamat po ako sa inyo dahil nagustuhan niyo po yung kanta ko at sana po pagpatuloy niyo po yung pagsuporta po, lalong-lalo na po sa mga darating ko pa pong mga kanta. At hi din po kay Miss Fe Carcamo dahil nagustuhan niyo po yung mga kanta ko. At lalong-lalo na po kay Miss Esther Licheng at kay Beauty Spears dahil yung nga po, nagustuhan niyo po yung mga kanta ko. Maraming salamat po sa pagsuporta. Available na po siya sa iTunes at Spotify. At sana po patuloy niyo pong suportahan ang programa po ni DJ Maverick sa ADN Nights Live iRadio. Gusto ko sanang lumipad kahit di ganon kalaki.